Hi guys! Welcome back to my channel. So this is my Foxy and Smoky Eyes Makeup look. Umiiyak yung baby sa taas. Tamang blending lang and tamang I used gel liner sa eye lift na to. Ang ganda. Super ganda niya. I know this is so trendy. If you're new to my channel, make sure to subscribe and hit the notification bell if you want to see more makeup tutorials and makeup reviews from me. Ayan. So, nag-prime na ako ng eyes. Ang ginamit ko is itong Instant Age Rewind ng Maybelline. So, importante talaga na pina-prime yung eyes para tumagal yung eyeshadow and para mas maganda yung labas niya. Yung color talaga niya is, yung pigment niya talaga sa mata is makikita mo talaga kapag nag-prime ka ng eyes. Isa-set ko lang yung mata ko using this BT21 by Cosmetics. Itong shade na to yung gagamitin ko to prime. Ito. Yan. Okay. For my eyeliner, I will use Shawil Eyebrow and Eyeliner Gel. This is a drugstore makeup. You can get this from Watson or sa SM, department store. Ayan. So, you can also use eyeliner, pencil, or you can also use eyeshadow para sa ating Foxy Smoky Eyes look. And, wait lang, hinahanap ko yung ano ko yung brush ko. Ayan. So, the reason why I will use gel liner kasi mas pigmented siya compared sa eyeliner pencil at sa mga, ayun, eyeshadow na dark. So, ito yung gagamitin ko. Black na shade ito. Okay. So, I will use Beauty Cosmetics na angled brush. Ayan. So, ayan yung kanyang angled na brush. Ayan. Okay. Para mas mabilis tayong mag-wing. Ganyan. Ayan. May aso sa paligid. Mag-start lang ako. Mag-wing lang ako. Dito. Kuha pa ako. So, dito lang ako hanggang gitna. Gamit ako itong brush na to. Binili ko lang to sa Lazada. May pagka-pointed siya. Ayan. So, i-blend ko lang siya dito. So, I'll try mag-blend pataas. Ano kung may sumay din siya? Ayan, okay. Ay, sumay. So, using the same eyeshadow palette, I'm going to use itong shade na to. Ayan. Ibe-blend ko lang siya with this wing na ginawa ko. So, kailangan ko na mas malapit na sa lamin para mapantay siya. Pag kasi pababa, hindi siya malilift eh. So, dapat malift yung eyes natin. Ayan. Ang daming nahuhulog. And then, I'm going to use itong shade na to para lang i-darken to. So, nilagyan ko ng konting twist yung Foxy Eye look natin. Medyo ginawa kong parang para medyo smoky yung dating niya. Kasi for Asian eyes, parang for me, feeling ko, wala masyadong dating kapag yung eyeliner lang. So, naisip ko na yun,
So, naisip ko na i-smoky eyes yung dating niya konti. So, medyo titimplahin ko yung color nung eyeshadow natin. So, kukuha ulit ako dito. Okay. Para mas mag-blend siya ng maigi. Maigi, ganun. Init? Bakit ganun? Kahit umuulan ng init, no? Anyway. So, gamit ulit ako nung gel liner ko. So, mag-weave ulit ako. And then, sundan ko lang yung kanina. Ayan, yung mga... Mabilis talagang mag-dry itong, itong gel liner. Ayan. So, same. I-blend ko ulit siya nung eyeshadow. So, I will use this shade. Dito lang sa eyelid natin. Parang gusto ko siyang magkaroon ng parang color gold. Super gold. Ayan. So, parang nag-aagaw yung black. So, gold. I'll try lang na i-blend yan. Inisin ko na yung mata natin. Gamit ako ng Maybelline Concealer again. Ayan. Kaya muna natin siya mag-set bago ko siya i-blend. So, ipapantayin ko na siya. Grabe, no? Ang galing talagang mag-correct ng concealer. So, kung may lagpas ka dyan, pwede mo naman siyang i-correct dito. Ayan. So, gagamitan ko pa siya ng eyeliner, line tattoo na pencil or any eyeliner pencil. Pwede naman. Para lang medyo buo tong line na to. Kasi kapag kinapalan ko pa to ng gel liner, sobrang kapal niya. So, mag-curl na ako ng lashes. And then, lagay ko na itong aking eyelashes from Shawil. 79 pesos only. Reusable na to. Pwede nyo namang after nyo gawin, itago nyo, tapos gamitin nyo ulit. Diba? Para tipid. Okay. And then, for my mascara, ito pa rin yung gagamitin ko. Everbelay na volume curl. Bago ako mag-lashes, lalagay ko muna tong mascara ko. Tatapusin ko lang yung look ko today. Magko-contour lang ako, blush on, and then lipstick. Magbabalik ako. Okay? So guys, ang gamit ko for my highlighter is Nichido Holographic Illuminator. For my lip liner, ang gagamitin ko is tong from LA Girl. Ang shade dito is Cafe. And for my lipstick, I will use BLK. This is Mini Sparkle Gloss Diamond. Super
pagka-glossy nito. Ang ganda. Gusto ko yung pagka-glossy talaga nito. Thank you so much guys for watching. Please don't forget to give this video a thumbs up kung super nagustuhan nyo tong look na to. This is Queen Elise. I'll see you all guys on my next video. Bye beauties!